VJ naman sa kanyang Esmeralda, GP for the Lancelot, grid naman sa kanyang Selena, and Kiluwash for the export. So on to the blue side for Onic Indo, Zanz para sa isang Ling, Razzina for the Atlas, Sasa naman for the Thames, Drian for the Kagura, and Anti-Mage naman para dito sa YSS. Parang nagpapalit-palit sila ng role ngayon, Mino. Napansin ko lang, pero Bouncing Ball na ibigay dito agad. Napaka-aggressive ka naman ng team ng Aura PH, mukhang mabibigyan agad si parang natin na Kiluwash na nakakuha ng kill for that game number one. Mabilis, mabilis! Anong advantage ng Aura PH dito? Nakuha nila or nabasa nila yung laro or rotation ng Onic Indo. Yun din yung lamang kapag ka ganito yung situation, nagpagka second game ka. And I know naman for the Aura PH kasi yung pagkatalo nila kahapon, babawi at babawi sila by this time. Oh, tsaka walang walang madaling laro for the Aura PH. Kaya at talaga pinapasakita nila, talagang nahihirapan lahat ng kalaban, pero Kiluwash dito nanganganib na, papunta na yung apat na tropa ng Onic Indonesia. Pinakawala na si Razzina, pero ka-flicker out lang din naman siya, pero flicker in din naman si Razzina dito. Nakalaban pa kay parang Kiluwash, tignan natin kung mabibigyan, pero abis sa laro na connect dito, grid tumama pa nga din and napatay niya. It's a 1-for-1 trade ang nangyari, pero tignan natin si parang Kagura nakapag alis lang, nakaalis lang dun sa payong, pero abis sa laro be connected for this one. So Ling Lancelot sa mid lane, talaga namang bigayan kung bigayan, pero grabe yung aggressiveness na pinapakita ng Aura PH ng early stage of the game. Knowing na level 4 na rin si Lancelot, kaya malakas na rin ang loob ng Aura PH kung pagdating sa clash, maglalabanan kasi ng assassin yung makikita natin, and Ling din naman is naka level 4. So ang nangyari kasi doon sa may bottom lane, inaantay ko kung papasok si Ling kasi mamamatay na si Exburg doon eh. Kaso nagkaroon ata ng miscommunication doon, di pa niniretso. Oh, a pool na sa pool, tutok bombi talaga namang walang galawan, papayagan si Paring Anti-Mage, pero nakapakas pa nga. Pero dito pool si Paring Zan, makakalaban nga ba Tempest of Blades na ilapag niya laban sa tatlong players ng Aura PH dito. And yun, nabigyan pa nga ni Raplicia at buhay pa yung isa sa mga trope, pero Grid will go down. 2-for-1 trade ang nangyari, 4-2 ang ating score. Nabigyan na nga payong yung kuya natin doon sa may Gedli, ika nga, pero doon sa may top lane, ha? Tingnan natin o silipin natin si Esmeralda. Nagkakat lang din naman ng ano, no? Nagkakat ng masarap ang buhay. Masarap ang buhay ni resources. Oo. Grabe, pero grabe. Pero nako, mag-i-steal ata. Ayun! Napakaganda naman nun! Napakaganda naman na istilan pa. Plus nauntog pa ng bahagya. Pero si JP dito, na fatal links din naman. JP will go down. Pero KelVJ, lalaban nga ba? Tatlo laban sa lima ang nangyayari sa middle lane natin. Pero yung bottom lane, medyo na okay lang naman. Medyo humihinga pa lang malalim dito si parang Kiluwash. Pero this is the right time for Onic Indonesia na kuwanin yung Sanctuary or yung ano, yung Cryo Turtle. Nang ganito kaaga. Pero papayag ba ang Aura dito? Kasi nakaantabay na agad si KelVJ kung sakasakali. Ako, yun na ba sinasabi natin? Pero hindi. Na ano ni Tams? Naharang. Napunta kay Sasa. Kay Sasa yung ano dito. Yung ultimate dito ng isang Esmeralda. So, nako po. Medyo okay lang naman. Lamang yung Onic Indonesia in terms of pera. Gold. Pero sa kill, Aura PH pa din naman, pero naku po, medyo lalaban pa din. Direct dun kay Kupra, iyan, maraming salamat. Pero Razzina mukhang makakatakas kasama ng pangalawa niyang tropa dito. Pero last insanity na ibigay ni parang Kiluwash, walang tinatamaan. Pero okay lang din naman na Drian mukhang babackup dito. Nakita si parang Grid abis sa laro, nag-connect kay Atlas, pero hindi pa nila go-connect yan dahil medyo negative nga naman. Pero pause muna tayo para sa team ng Aura. Yan, mukhang meron tayong connection, no? Connection problem rather, di ba? Para sa Aura PH. Pero ano, ang bilis kung kanina nga early game is nakakalamang or yung pagiging aggressive ng Aura and naandun, medyo nakakabawi na ngayon yung ano, yung Onic Indo. Parang nababasa na rin nila kung ano yung rotation na kayang gawin or gagawin ng Aura PH dito. Kasi ito, Mia, yung sinabi natin kanina nung ano, nung unang-una, yung 1-2-2 setup, kasi may maiiwan na isa. Siguro ang balak ng Onic Indonesia dito, early stage of the game, mag-farm lang na mag-farm o kuwanin lang ng kuwanin ni Zanz or ng Ling yung mga buff dito. Huwag niyang bigyan muna yung YSS. Yeah. Tsaka na bigyan pagka nag-snowball na si Zanz. Pero malaking advantage yun na for Aura PH kasi pwede nilang mapugo to si YSS. Though hindi na lang si Ling eh, kasi for now, napakahirap hulihin ng Ling. So, for me, makikita ko, advantage agad nila yun. Sige,
targetin na lang natin to si YSS. Para mas ma-delay sila lalo. Yun sila muna mag-focus for now, di ba? Kasi yun lang yung kaya talaga nilang bigyan. Pero ang problema kasi, nalaman ng Onic Indonesia na yun yung balak ng Aura PH. Kaya binabantayan na nila yung bottom lane. Isipin mo, Kagura, Atlas, and minsan sumasama pa dyan si Ling para nga naman mapatay si Kiluwash. Pero kasi syempre, si Kiluwash hindi basta-basta. Isa sa malulupit na offlanes yan. Offlane, yes. Oo, oh, kaya hindi rin nila mapatay. Alam nyo kung paano tatakas eh. Yan ang kinagandahan sa isang Kiluwash. Ayun yung offlane na hindi nila nararamdaman. Pero pag nagparamdam, talaga namang yanig ang mundo mo dyan. Hawa naman yun, Kuya. Ay, basta pero matuwa natin, Mami Person, eh. Sabihin natin kaya yung ano yung giveaway natin for yes! Ayun, sa mga bagong pasok sa ating stream, ayan guys, i-share nyo na nang i-share yung ating stream. Kasi kapag dumami tayo, pag naka 20k viewers tayo, automatic may light burn skin kaming ipamimigay sa inyo. And kapag naka 2k shares tayo, automatic epic skin na ganyan. Pero as we can see here, na-unpost na yung ating laro, tuloy ang bakbakan pa rin. Tuloy ang boxing dito sa Land of Dawn, mga kaibigan. In anti-mage, may item na rin siya, medyo masakit na rin naman yung damage na. Pero ato si Kiluwash kasi hindi papayag ng ganun-ganun. Tingnan mo, kinukuha lahat sa kanya. Wala akong pakialam kahit napakarami nyo. Basta kukuwanin ko yung objective na kinukuha mo. So, nagiging maganda yun for Kiluwash. Yun ang kinagandahan sa isang Kiluwash. Pero doon sa may middle lane, Kuya Arva, ang init na nangyari. Inarkeo yung hangin, ha? Inarkeo yung hangin dito ng Onic Indonesia. Pero papunta rin naman pala si paring JP. So, pwede nilang gawin yan. Wala na rin namang fatal links ang isang Atlas dito. Kaya if ever, pwede sila mag-engage to a team fight. Ang kinagandahan kasi na kinagandahan sila na dodge niya. Na dodge niya yung fatal links ni ano kanina ng Onic. Ito na. Nakakuha na si Zans dito. So, napakaganda namang payong kaibigan nun para kay Drian. Pero JP dito, mukhang mabibigyan. Tempest of Blades na ilapag. And si JP talaga yung nasa ano nila. Nasa target list nila dito. And Greed lalayo na nga lang. Mukhang makakatama pa ng abis sa laro. Pero tingnan natin kung makakatakas nga ba. Pero hindi nakabantay lang naman sa parang gilid natin. Pero tingnan natin sa parang gilid kung makakatakas. No, sir! Hindi talaga mabibigyan. Pero Fatal Next nag-connect sa dalawa. Pero lalaban nga pa si parang Kiluwash dito at si parang Rafflesia. Yung top lane natin medyo nahihirapan din kasi nagtago na lang muna si KelBJ dun sa mga tagong lugar. Tapos ang laban, Kuya Erwin. Mabibigyan na ata. Pero hindi pa rin papayag. Hindi papayag ng ganun-ganun lang. Uy, na flame shot! Flame shot para kay Kiluwash. Buhay pa rin ng laban. Buhay pa rin sa Xboard natin dun, Kuya Erwin. Pero magsi 6 minutes na tayo sa laro. 5-4 in favor pa rin dito sa Onic Indo. Pero hindi pa rin papayag. 3K gold lead lang naman yung lamang natin. Pilipinas pa din. Pilipinas pa rin. Pero si KelBJ, nalaban naman sa dalawa dito. Rafflesia for the backup. Bouncing ball na ibigay Tempest of Blade naman para sa kanya. Pero labagan na nga. Mukhang makakapalag pa rin sila dito. Naubusan ng buhay si Rafflesia. Susunod pa nga si paring KelBJ. Mukhang mabibigyan. Nabisa laro nag-connect dito sa isang Thamos. Mukhang mababurst down nga ni paring JP. Pero lalayo na nga lang dito. Pero si Zans, nakatago dun sa bush. Si Razzy Zina, mukhang mag-i-engage sa teamfight. Pero kinabahan siya kasi tatlong players yung makakalaban niya. Yes, tama naman yun. Ako, delicates pa ata si Razzy Zina. Gustong diretso yung pa ata. Oh, still pa ata. JP, running out of life. Makakatakas nga ba? Pero nakakuha pa rin siya ng red. Yun yung maganda doon kahit pa paano. Pero last insanity dito sa bottom lane, anti-mage versus Kiluwash. Talaga namang matindi ang laban. Pupuntahan na ni paring Greed. Talagang babantayan niya na kasi kailangan rin lang puguin eh. Puguin kung puguin talaga si YSS dito. Pero Fatal Next nag-connect kay Greed. Mukhang mapayungang kaibigan. Pero yun na nga yung naibigay. Flicker out para kay Kiluwash para madodge yung ganyang overturn na naibigay. So for this one, lamang ngayon yung Onic Indonesia ng 4,000. Pero pause muna tayo for the Team Aura PH. Mukhang nagkakaroon sila ng problema ngayon. Ngayon napapansin ko, Kuya Irv, yung Ling, nakikita ko na ito yung plano nila siguro. Ayun yung potential nung Ling, nakita mo na yung potential nung Ling. Ilang best na nakita natin sa clash na naandun si Ling, pero nawawala si YSS. Kumbaga, nakukuha ng ni Ling kung ano yung resources doon sa kabila. The same time, nakakakuha ng kill, so mas uma-ahead sa gold lead. So nagkakaroon ng chance, ito si YSS pa na makapagpa-item. Yun yung sinasabi ko sa'yo kanina, early stage of the game, yun talaga yung gusto nilang gawin. Bigay kay Ling, tapos pag nag-mid stage na, pag medyo kaya nang mag-invade ni Ling ng buff dito, that is the right time para kay anti-mage na kumuha ng mga bagay-bagay. And kasi, napaka-safe kasi, para sa akin ha, napaka-safe kasi ng pickings ng Onic Indonesia. Mag-fill man yung king nila,
hindi mag-fail yung pangalawang backup damage nila. Tsaka napapansin ko, Kuya Herb, ang only way kasi ang pwedeng mag-counter lang sa kanya is the Kufra. Laging wala doon si Ling. Ang pinupugo niya is kung saan wala si Kufra. Yun. So automatic, kapag ka nagka-clash nga naman, right na nandun, kaya niyang pumatay. So kaya niyang ilapag yung Tempest of Blades na nang walang pumipigil. Kasi walang pumipigil. Doon siya lumalayo eh. Oh, pag-iba yung tumatapat sa kanya. So, alam niya kasi yung ano, alam niya yung sakit nung ibinibigay ni Kufra or ni Rafisha sa kanya. So yun yung kailangan nating nanurantabayanan ng ORPH. Kaso nga lang kasi, problema, kung hahabulin naman namin kayo, kung ikaw yung itatarget namin, may YSS pa kayo eh. Saka may so, Kagura pa. Yung Kagura din eh, nagulat sa, na, parang nagulat sila sa damage kasi may yin yung overturn. Kung crowd control at crowd control, nasa kanila lahat eh. Apat, yung sa, kanila, may, apat sa kanila may crowd control, Fatal Links, yes. Tempest of Blades, may damage, lahat AOE pala, lahat area of effect. So halos effect. Lahat nung mga skills nila, matatamaan lahat ng players dito. Ultimate ni YSS, Fatal Links, yin yung overturn, Tempest of Blades. Diba? Yes. Tapos pag may nakawala-wala pa sa gilid, nandun si Tams, para nga naman mamulis. So, for the Aura PH, kailangan pa nilang talagang bigyan ng pasakit tong si, ano, si Ling eh. Pag natanggal nila yung Ling, si Anti-Mage na lang yung magiging problema nila dito. Mm-hmm. Pero tingnan natin yung bottom lane. Kumukuha na or binabasag na ng Onic Indo yung bottom lane natin. So, mega kill pa. 5.4k kasi pera niya dito. Papunta na siya ng Berserker's Fury. Meron na rin siyang Endless Battle and Raptor's Machete. So medyo malaki na rin talaga yung pera ni Sans dito or ng Ling. So nag-i-scale up lahat ng ano nung pera nila, yung kalam sa Torre 4-0 na, 'di ba? So talagang aangat at aangat. Direct pating niya ko item ni JP kung ano. Hindi ko kasi masyado napansin kanina. Item ni JP Blade dito eh. So kung sino man yung makikita niya, automatically mapapatay din din naman. So dalawang 5k or tatlong 5k dito for the Onic Indonesia, pero Fatal Links nagreklamo ng mga kaibigan last insanity na naibigay kay Razzina, pero Sans mukhang papasok, lalabanan pa nga ba dito? Pero tingnan natin kung Tempest of Blaze inailapag. Yes, nailapag niya, and talaga namang napakabilis ng kanyang gamay. Tatlo sa mga players dito mukhang mabibigyan. Sasa naman doon sa bandang gilid, talagang inuubos ng Onic Indonesia. Grabe, yung tropa dito ng nasok na sa loob, pero nakakuha pa rin sila ng kill. KLBJ hindi papayag ng ganun-ganun lang. Pastusa na yan, hindi kami papayag ng ganun. And eto na si paring Rafflesia, mukhang walang naabutang buhay. Pero 10-7 ang ating score. 2-4-2 trade ang nangyari. Tingnan-tingnan rin ang Aura Page kasi yung wave ng yung minion wave ng Onic Indonesia is tumataas ng tumataas. Isa rin yan sa pasakit or magpapadelay sa Aura Page. Kumbaga, ito na yung kalamangan eh. Nandito na yung sinasabi ng momentum ng Onic Indo. Nakuha pa ni Grid, guys. Nag-abisal araw, tas tinamaan. Last hit na yun. Lumiliit na lumiliit ngayon yung mapa ng Aura Page. So, kailangan talaga nila matarget dito si Ling. Kaso ang problema, paano namin kayo papatayin kung ganito yung setup na nakaabang sa amin? Oo, oh, na-earlyhan talaga yung tropa dito. Though, umano naman eh, okay naman yung laro nila nung early. Kaso medyo, ano nga, nahirapan na din sila kasi sobrang likot ng Ling eh. Then wala rin naman silang pangkuha dito, saktong si ano lang, si Kufra lang. Pero yung top lane na naman, mukhang lalaban. Tignan mo si Sasa, talaga namang medyo masakit naman ang kanyang buhay dito. Pero nasalya ni paring Rafflesia siya, pero walang backup damage na galing sa tropa niya kasi wala na rin mabibigay dito. Pero Fatal Links na correct sa tatlo, makapatay pa nga yung dalawa dito. In the Tempest of Blades, Last Insanity, para kay Kiluwash, makakapatay nga ba? No sir, anti-mage dito. Isang tira na lang dito si Kiluwash, hindi pa nabigyan. So dalawa na lang yung natitira sa Aura PH. And yung kalamangan ng Onic Indonesia, ituloy-tuloy na. Mga kaibigan. Knowing na dalawa na lang yung buhay dito. So, mas kampante ngayon yung Onic Indonesia. Kelvin J. Napatay pa ni Esmeralda. Kelvin J, di papayag ng ganun, ha? Battle Wonder, di papayag niya ng ganyan. Papalag talaga yun. Kung papalag, pero Last Insanity mula tinamahan dito, patay pa rin si KLBJ. Anti-mage, free hit kay Kiluwash, pero medyo makunat. May immortality pa yan kung sakasakali man. Abay sa laro, hindi magkoconnect dito. And this is the right time for Onic Indonesia na kuhanin yung Sanctuary Lord. Yes, ma'am. May hihirapan na rin kasi yung Aura PH to contest this first Sanctuary Lord natin. Anong kikita natin yung damage na pinapakita ni Anti-mage. Pero si Kufra naka-antabay na, pero delicates ata kasi medyo malalim ka knowing na naka-antabay na naman si Raz sa'yo. No. Yun na nga eh, yun yung mahirap eh. Na ano, naka-focus sila dun sa Ling. Hindi nila in-expect na nandun pa si Anti-Mage for the damage. So grabe nga naman talaga yung pinapakita dito, and mukhang mag-i-engage kaya ba to a team fight. Medyo maasim yun para kay Sans dito, ha. Tinatalon-tanulan niya lang. Mga kaibigan.
Pero masakit na rin damage si JP, hindi na biro. Makatakma lang si JP, malapitan niya lang yung ano. Pag malapitan lang ni JP yung YSS tsaka tong Ling, mabigyan niya lang, talagang yatapi bowler siya. Pero endless battle yung susunod niyang bubuhin dito. Pero ang laki nga ng kalamangan, Kuya Irvon, 9.1 compare natin laki sa isang Lancelot, 6.3. At so kailangan... Tapos ang pabuo pa lang din siya ng endless battle dito compare dito sa ano na tatlo na yung item. Pero si Kill BJ may item na rin. So, kayang-kaya niya rin pumatay. Oo, pwedeng-pwede na yan. Kayang-kaya na nila. Siguro isang magandang setup coming from Rafflesia. Magbabago yung takbo dito ng Onic Indonesia. Kaso nagiging problema is hindi nga hindi natin makita yung setup or yung galawang kupra ni Rafflesia dito. It's because of nandyan si Rassi na naka... Parang on point lagi yung pasok niya eh. Kumbaga alam niya kung sino yung tatargetan namin. Tapos, gaya nga na sinabi mo kanina, sa pilit nilang hinahabol si Ling, mas nagbubukas ngayon sa ibang lane etong Onic. Mas nakakuha rin ng objectives. Tsaka yung YSS, yun yung medyo magiging yun sakit nila ng, ano, ng late game eh. Kasi may damage na rin siya eh. Lord Enhance na. So, pwede nang kuwanin ng Onic Indonesia to. Yun lang yung inaatay nila. Yung tamang pagkakataon. Kasi kung sakali mo mag-engage yung aura, pwedeng it's now or never eh. Pwede mapasilang mabigyan dito kung sakasakali. Kasi may, ano, may Fatal Links eh. May Atlas eh. So, iba talaga ang laking tulong nung, ano, nung Atlas. Promise. Sobrang laking tulong nun. Tapos lahat pa sila AOE yung damage. So, talagang for the game number one. Pero hindi pa rin nasuko ang tropang Pilipinas. Kaya pa yung i-defend. Kasi may item na si Kill BJ. Tamang setup lang. Tamang setup lang kay Rafflesia na makuha tong mga players na to. Once na gumana yung Rafflesia, yakap ni Rafflesia sa lima, matik, tapos ang laban, mga kaibigan. No, yakap ni Rafflesia, tapos yung talon ng isang Kill BJ natin. Oo, pag yun nag-connect, no? Pag yun nag-connect, sabi ko sa inyo talaga, the next level play. Oo, baliktad talaga yung mapa, magugulat kayo. Pero ngayon, kailangan i-defend nila itong Sanctuary Lord. Problema rin kasi sa ganitong crucial fight na nakikita natin, hindi na rin kasi makapag makapagpa-item si Lancelot. Nahihirapan rin kasi sila lumabas. So, only way magkaroon ng error tong Onic Indo. Ayun, no. Nabasag na mga kaibigan. Last Insanity Pinotok agad dito ni Killwash. Para nga naman maklear itong Sanctuary Lord. Pero medyo malalim na yung Onic Indonesia for the game number 1. And nabuhay pa nga. And patay na agad si Killwash. And Tempest of Blades na ibigay dito mga kaibigan. Tingnan natin kung makakapasok pa nga sila. Pero Fatal Links na connect na naman sa apat na players. And the game number 1 ay mapupunta sa Onic Indonesia. Nahirapan when it comes to the crowd control yung Aura PH kasi gaya nga na sinabi natin, ang kailangan mong puguin dito or ang kailangan mong targetin for the early game is the Ling. Gaya, yung tanong natin kanina kung paano yung magiging farm na gawa or na-execute ng Onic Indo. Oo, nabigyan nila ng ano, nabigyan nila ng tamang position dito si, ano, si YSS. And syempre, well played pa rin dito para sa team ng Onic. Pero nakita naman natin kung paano ginrain talaga ni ano ni Kill BJ. Kasi isipin mo nakaka-apat na item na siya. Though hindi naman siya nakakapatay ng ganun. Pero nakakuha siya ng item with the nakita mo naman 8.2 kayang pera dito ni ano ni Kill BJ and si ano rin si Killwash. Talaga namang sagad sa pagtulong dun sa top lane and bottom lane nila. Medyo nahirapan lang talaga yung mid lane nila kasi nandoon na kasi yung damage lahat eh AOE. Lahat dito sa Onic, sobrang bilis ng...